Hello everyone, kamusta kayong lahat? So, meron ulit tayong bagong episode ngayon. Matagal tayo napahinga kasi ano bang pwedeng maging alibay? Nag-ipon ng bigas. Hindi, naging busy tayong lahat sa ating mga side projects. At salamat sa mga bumisita ngayon. Ngayong araw meron tayong special guest. Isa sa mga, for me personally, isa sa pinakapaborito kong nilalang sa kung merong MCU or Marvel Cinematic Universe, merong ALSEU. ALSE Universe. So, itong guest natin namang isa sa mga remarkable na nagturo sa atin. Pero hindi yun ang proper na pag-i-introduce sa kanya, kaya babasahin ko ang kanyang 8-page na intro na si Nen. Kumakaway siya sa backstage pero hindi niya alam na hindi pa natin siya nakikita. So, mamaya papasok ko siya, intro ko muna siya. So, ang ating guest ay isang resident, sana yung ibig sabihin ng R, registered psychologist from Ateneo de Manila with training in both clinical and applied social psychology. So she is one of the founders of Better Steps Psychology, Inc., having been its director for institutional training and its head of mentorship. She has also been serving as a consultant and interventionist for the Department of Foreign Affairs for 9 years, serving both the home office and many of the DFA posts worldwide. She cultivated her career from Ignatian grassroots advocacies, namely under UGAT Foundation, where she was a psychological speaker, therapist, and project director. So she has been teaching leadership to OFWs worldwide sa ating lahat for 11 years now. Wow. 11 years na pala siya nagtuturo. Through the Ateneo Leadership and Social Entrepreneurship Program under the Ateneo School of Government. Teddi regularly conducts psychological workshops and seminars worldwide for the improvement of harmony in the self, family, and community. Notable recent projects include the provision of psychological programs for the Office of the Vice President of the Philippines and to the Office of the Secretary of Foreign Affairs. Ang dami, ang haba. So, nandito na ang ating special guest. Sabi niya kakanta raw siya pagpasok, kaya sasabihin ko, Wish 105. Bayang maging. Grabe namang kanta yan. So, patriotic ako eh. Ikaw nagsabi, Obit eh. Alam mo namang, I rise to the challenge. Grabe, binibista mo yung nickname ko. Walang tumatawag sa akin ng Ay, sorry. Mr. Hindi, okay. Robert. Hindi. Nahiya ako kasi yun yung tawag sa akin nung pag inutosan akong bumili ng suka, toyo. Saan? Sa tindahan ni Aling Nena? Nung bahay na, nung bata pa ako. So, relax lang tayo ngayon, mga kapatid. Walang lecture. Wala tayong lecture. So, invite natin si Teddi para maging part ng ating ALSC TV Singapore. You're watching our YouTube channel na sinimulan natin this year because we know how to do YouTube channel. So, why not, right? Kaya ginagawa natin ito ngayon. Which we're so proud of, by the way. Wow. Kaming mga, actually, inisip ko magkaroon ng facilitator. segment na sarili mo. Teddi, okay lang ba yan? Bawa.
Dami ko masyadong masabi. Grabe. Hindi, may Q&A ka lang, for example, di ba? Pwede yan. Mag-entertain ka ng Q&A. Kunyari, Dear Doc. ano pong Ganyan. gagawin ko? Di ba? Oo. Iniwan po ako ng aking Kala mo driver. nagloloko ka, kulang na lang dalin ko yan sa radyo kasi araw-araw may natatanggap akong mga ganyan, okay? parang, parang nakinig po ko dun sa lecture niyo, kaso paano po yan, yung asawa ko ganito na, ganyan. Parang, Grabe. Ay, may ganun talaga. Kamusta ka raw sa amin ni Amy? Ganda mo daw. Amy! Ano, ka Sabi masyadong niya, hi, honest, Miss girl. Manilyn. Oh, Teddi. Di mo Sino si pwedeng Manilyn? Rainis! Ano ka ba? Ay, hindi ko Sa- kilala yun. Sino yun? Ayoko sa lahat, nangiiwan to eh. Kat niya lang inabutan ko. Wag mo ako inaano, Robert. Si Bea nga, tsaka si ano, di ako masyado makarelate. Parang, that's like a while back pa eh. Totoo. Ako, Bea and Gerald pa eh. Like, yung mga sumunod, wala na, hindi ko na alam yan. So, kung sino mang Poncio Pilato yan ngayon. Alam mo kaya ang love life ni Jose Rizal? Kapal. Uy, yung mga uban mo may sinasabi sa akin, wag mo daw ako abandonan. Hindi. Ano yan, hairstyle yan. Kaya sabi ng Bible, pag may puti daw yung buhok, nalimutan ko na. Basta may sinabi yung Ano daw yan? Wisdom. Salamat for taking time. Alam namin sobrang busy mo. Meron kang road tour, di ba? East Coast to West Coast. Yes. Na meron kang concert tour dyan. Meron kang mga mall tour sa In-N-Out Burger. Teka, saan ka ba ngayon location? Nasa Oregon ako ngayon. Very beautiful. Kung may chance kayo makapunta dito, like kahit anong lugar sa States, tipong isa lang yung pwede yung puntahan. Huwag nyo nang puntahan yung mga Disneyland, ganyan. Sobrang ganda dito. As in. Portland, right? So, Trailblazers ka. Oo, Trailblazers ako. Okay, si Damian Lillard. I know, Lillard. Pero actually, ginulat mo kami nung bigla kang umalis eh. Hindi nyo alam, the year after, magkakapandemya pala, yun yung plano ko talaga. Kasi parang nagbabay pa ako. Pero huli tayo nagkita nung training ng di ba, ng mga resource speaker nandun tayo sa Ateneo na True. Uy, tayo nag-blessing nung sarap yung pagkain. Oo. Yung may dorm sa Ateneo na bagong bukas. Kami bago ba yun? Oo, kaya pala wala yun. pa ako nakikita mga vandalism na parang Richard, we're here. As may phone number na call 0917 blah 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 blah. Tsaka wala ka pang na-feel na multo, ganyan. May multo ba sa Ateneo? Wala madami. Ano ka ba? Baka ibang multo yan, yung mga gumagalaw-galaw kung saan saang mga sulok. Sa Ay, PUP, madami daw niyan sa PUP. Talaga? Kasi tumatambay kami dun eh. Anyway, so na-introduce na kita. Gusto ko lang maintindihan sa katulad namin mga Tagalupa. Ano bang ginagawa ng registered psychologist? Teka. Una sa lahat, klaruhin muna natin. Taga saan ako? Sa baba, sa taas? Taga ano ka? Ikaw ay napanood mo ba yung Soul? Na cartoon sa, yun. Doon ka sa, ano ba yung lugar na parang everywhere? Yung... Purgatorio yata yun, ano ka ba? Nakita ko ngayon, parang sa Tagalog yung purgatorio yan. Hindi, yung may mga bago pang souls na maliliit. True. Di ba? Na parang bago sila dalhin sa earth maging tao. Yun, doon ka. Kasi parang sasaya training. ng mga tao doon. Tapos, masasaya sila eh. Tapos, bilog. True. Una sa lahat, bilog. Teka lang. Sige na, explain mo para sa amin ano yung registered psychologist. Anong kaibahan yan sa hindi registered na psychologist? Ang registered na psychologist, huwag mong papakinggan kasi awa ng Diyos, hindi pa yan nakakapasa ng exam. Ang psychologist basically ay kami ang mga abogado ng puso. Yes! Wow. 'di ba? So ako specifically, I'm a family psychologist. So ang ginagawa ko, I deal with adult psychological distress, pero in the context of the whole family. So ibig sabihin, pag
meron kang parang problema sa pamilya na binabaybay na sobrang hindi mo na alam talaga gagawin, doon nila kami pinapasok. Doon nila kami sinisik out na sinasabi parang, nababaliw na yata yan, or parang swail, ganyan, or rebelde, ganun. Hindi nila alam, lahat ng disorders ay nangangailangan ng mga collaborators. So, hindi yan lumabas ng sinapupunan na ganyan siya. So, may rason kung paano siya dumating sa puntong yan. And my role is not just to help them understand the distress, but to help them understand what's happening in the family that's causing the distress. So Yung root cause, no? oo, Parang yung root ganon. cause. Kaya ang tinuturo ko yung mga tipong hukayin natin mula 2 years old ka, ganyan. Mula 5 Yan. years old ka, ganyan. Mula nung unang araw na ninakaw mo ang peanut butter ng kapitbahay mo, di ba? Diyan Parang, ay, nagsimula ang iyong desire na i-dominate ang planet Earth by, bakit firing random. bakit parang sobrang speaking from experience yung pagnanakaw ng peanut butter? Ay, hindi ako nagnakaw ng peanut butter. Never, Coco Jam, pwede pa. Tsaka VHS na bala. No. Alala mo, ako aratilis lang tsaka manggay ninakaw ko, okay? Tsaka hindi ko sinasadya, huhulog na sila talaga dun sa bakod namin. Alam mo, that speaks a lot about your enthusiasm to steal. Kasi aratilis. Diba? Like, aratilis is like a helpless, Totoo yan. plant ba yon? Fruit ba yon? Fruit siya, hindi, ang totoo lang, hindi ko alam. Kasi sa katandaan ko, parang hindi na ako nakarinig ng aratilis ever. Di ba? Ako lang ba? Yung iba ko nga ang kalaro, alatiris. Yun ang tawag nila eh. Alatiris. Pero I don't really understand. Pero parang hirap pala ng trabaho mo. So hindi ba challenge yung paano mo binabalance yung maging sobrang invested ka? Kasi when you deal with human emotions, the human mindset, tendency is pag masyado ka naging invested doon, so baka magkaroon ka ng alam mo yun, parang specific bias. So doon ba pumapasok yung expertise nyo as psychologist? Oo, kaya din kailangan inaaral siya. Hindi siya parang, tsaka hindi lang inaaral, pero dapat may training ka in it specifically kasi ang tawag dyan ay transference at counter-transference. Parang transference pag yung kliyente mo ay masyado nang na-attach sa'yo, parang natatransfer niya sa'yo yung parang, kasi syempre yung role mo pag kailangan niya ng pagnananay, kailangan niya ng authority figure, kailangan mo kailangan niya ng nanay talaga? oo, kailangan niya ng aruga, kailangan niya may magsabi sa kanya na maganda siya, na capable siya, di ikaw yan. So, minsan, na-attach sila sa'yo, ang tawag dyan, transference. Pero pag baliktad naman, ikaw yung na-attach sa kanila kasi siguro parang they remind you of somebody in your life or ganyan. Ang tawag, counter-transference naman. So, you really have to train and maintain your own distance. Parang, Boundaries. oo, dapat may boundaries ka. Nagagawa namin yan kasi meron kaming sarili naming support system dun sa clinic. Ano siya, so parang you can air out whatever is heavy or may sarili kang psychologist para na-unload mo yung mga nararamdaman mo para hindi mo inuuwi. Pero paano ba yung journey nun? For example, ako, kukuha ko ng psychologist. Meron ba siyang specific na am I supposed to expect na, let's say, in 3 months, 5 months time, or 3 to 6 months, ay magiging maayos ako? I mean, whatever I'm going through. O paano ba yung nyo nun? Paano ba yung process? Wala, Kasi the sobrang longer magkakaiba. engagement, ibig sabihin, mas maraming invoice kasi yun, di ba? So, parang mag-psychologist ako. Kasi sa amin, pag deliver ng project, wala na invoice, tapos na yung project. Tapos na yung project. So, ako, gusto ko, hindi maalis sa'yo yung kabaliwan mo. Joke lang. Wag na wag kang pupunta sa isang psychologist na, hindi magsasabi sa'yo na parang ito ang goals natin. Kasi, any psychologist worth their salt, ang goal niyan is to let you go. Kung kung sinasabi niya na parang, sa akin ka na forever, support na lang tayo, ganyan, forever, may gusto yan sa'yo. Wow. Pero
to answer the question, sobrang magkakaiba yung length ng treatment ng mga tao kasi hindi natin talaga alam sa simula parang gaano kakapal yung wall nila, tapos yung hurt na nagtatago, parang kailangan mo munang tibagin yung buong bakod na yun, di ba? Parang kailangan mo munang iparamdam sa kanila na safe sila, kailangan mo munang iparamdam sa kanila na kakampi ka, parang, so ang daming balakid bago mo pa ma-reach talaga yung kailangan yung i-handle, which is the pain that's underneath, parang the experiences that contributed to whatever they're doing right now. And often parang taon-taon ang dami yung ini-explore. So may mga tao na and apart from that, meron din tayong kanya-kanyang ano ba ang tawag? A reserve, no? Meron tayong kanya-kanyang reserve ng support. So, kung malaki yung problema ko, pero malaki din yung support system ko, or malaki yung kakayanan kong iproseso yung mga nangyayari sa akin kasi parang in my family, I feel safe. Yan. So, parang I feel I can share, I feel I can vent, I can rant, ganyan. Parang it'll take me shorter. Pero para sa mga taong walang ganun, oh my gosh, it takes them years talaga. So, years. Doon sa pagkakasabi mo, parang with regards to, yung flow of engagement mo sa mga patient mo, ano bang mas tamang mauuna na parang understanding of the struggle or acceptance that the struggle exists? Kasi sabi mo nga, may kanya-kanyang deserve na parang sobrang obvious pero you deny that you are in this sort of struggle sa buhay mo. So ano ba dapat yung una mong i-deal? Should they understand first or should they accept first? Yung it's a mix of accepting and understanding pero lagi sa pinakatuktok na layer. So sabihin natin na kayong kuwari may asawa ka tapos away kayo ng away. Tapos specifically, yung away nyo this time, parang nagmurahan na kayo. Tapos, parang kung ano yan tinawag niya sa'yo. So, may involved na patalim. Oo, may involved na patalim. Ganyan talaga. Tapos, meron may mga nag-empake na, mag-aal sa balutan na, ganyan. So, pagpunta nyo ng therapy at that point, dun tayo sa pinakatoktok na parang, okay, sige, so... Ito na kayo ngayon. Oo, ang pinaka hinahandle nyo ngayon is na ang lala na talaga, nandito na tayo. So, parang yun muna ang i-explore natin na parang it's just saying na parang this is where you are, it's bad. It's really bad at this point. Pero the good news is you didn't start out this way. So the question is, how did you get here? So parang it becomes a matter of exploring parang hindi lang gano'n na siya kalala, but more parang ano yung mga nagpalala. So slowly, matatakal niyo yung questions of anong dinadala ko na nagpapalala nito, ikaw anong dinadala mo na nagpapalala din yan, ganyan. Tapos, liban doon, saan nanggagaling yan? Mga dinadala mo na nagpapalala. So, nasa kabataan mo pa ba yan? Mga trauma mo ba yan? Mga insecurity mo ba yan? Ganyan. So, parang trying to figure out a systemic problem really requires you to explore your own problems as an individual. Kaya napapahaba yung proseso. Kasi ang haba nung domino effect ng pagtatanong. Pero magsisimula ka sa, okay, nandyan na pala kayo. Parang gano'n. So, mahalaga din pala talaga personality ng isang psychologist, no? Hindi, katulad mo, I mean, sabi ko nga, di ba, parang pag tuwing nagtuturo ka, feeling ko may chance ako maging mabait. Parang, so, pero pag ibang, I don't know, meron ka bang kilala mga psychologist na masungit? O lahat ba sila dapat kasing, parang, kasi katulad mo na nandun sa soul? I know. Ako yung parang nagpe-prepare sa mga souls na bumaba ng lupa. Bumaba ng planet Earth. Yung, actually, ang isa sa roles ng psychologist in the room
is not to be herself, but to be what you need. Mm. So, parang kung ikaw, as much as your personality matters, ako, di ba, parang bubbly ako, ganyan. Na-imagine mo ba akong sobrang seryoso, ganyan. Kaso, Actually, nung unang kitang, hindi, alam mo pala, hindi oh, ako nag-attend ng klase mo, papagalitan mo na nag-attend naman ka, ako. pero umalis ka, oh. So, grabe naman. Hindi, may emergency lang noon. Meron lang akong inayos na Totoo. nag-aaway sa barangay. Oh. Ano Pero ba? yun nga, di ba, bubbly, mahalaga na welcoming, positive. Oo. Sa panimula, talagang kung ano yung personality mo, really has to be very welcoming. Pero there are some people na kunwari talagang galit na sila sa isa't isa. Ganyan. So, ikaw, bilang bagong pasok, tapos ikaw parang, hi! Siyempre, babasahin mo yung kwarto, di ba? So, kung very grave, very serious yung mood, hindi naman sasabayan mo, pero wag mo silang aangatan, wag mo silang babawasan. So, nandun ka kung nasan sila. Yun yung mga So, tinatamaan ng ligaw na bala, yung mga malimpasok. yun na nga eh. Ayaw mo namang matamaan ng ligaw na bala, di ba? So, dapat medyo consummate with the mood in the room. You have to read the room. Ito, paano naman, di ba, human being ka rin, di ba? So, hindi ka excuse sa mga struggles na yan. How do you handle, di ba? Paano pag ikaw naman yon? Tapos, kailangan mong maging, sinasabi mo who you need to be. Yeah. Hindi ba struggle yon? Sobra. Isa yan sa mga one of the skills you really have to learn as a psychologist is self-awareness. Like, mo yun, parang we're not exempt from human emotion. Like ako, as a psychologist, namatayan na ako, na I've lost people, nag-break up, ganyan, nagkaroon ng nag-asawa. Break up. Oo, di ba? Parang, tao din ako. So, hindi namin alam yun di ba? Kasi kala nyo anghel. Hello. Oo nga. Che. So, dadaan ka rin talaga. Parang, hindi ko siya ma-picture na madali for me, na parang na talagang kailangan mong malupit na training. You have to be super self-aware kasi part of it is being aware kapag nasa isang araw ka where hindi mo talaga kaya. So, you cancel your appointments. Pero, meron ka, or meron ako, when I lost my own mother, parang I had to cancel my appointments for a month. Ganyan. So talagang, parang it's up to you to not push past your own boundaries kasi everything, so much relies on your stability. So, pag ikaw mismo, you're having off days, sometimes I bring it into session. So, sasabihin ko sa kanila na parang, so magkikwento ka din na parang gets ko yan, parang today is a very hard day for me also. So, kung pagod ka, talagang ano bang kailangan natin gawin? Magpapahinga, ganyan. So, parang there are moments when you can bring your experiences into session. There are moments kung kailan dapat i-compartmentalize mo na lang hanggang tapos na yung kliyente na yan. And there are moments when you have to remove yourself from the situation. But all of that depends on the idea na aware ka sa nararamdaman mo. So, aware ako lagi. Saka meron kasi na, alam mo yun, pag sobrang distress, minsan yung pinaka-obvious na solution, hindi mo nakikita. Katulad ng sabi mo, baka pagod lang, di ba? Hindi niya alam mo ba, pag natulog ka ng at least 8 hours mamayang gabi, masaya ka na, di ba? May ganun eh. Pero dahil sobrang distress, hindi na nila nakikita yon, di ba? Pwede ba ako maging psychologist? Mag-aral ako kaya? Hindi, baka... Mga 6 years pa. maraming mapapariwara pag ako yung psychologist. Pwede ako, psychopathic pwede ako, pero psychologist hindi. Ako din, yun yung lagi kong, ko. Pero, nakuha na kasi siya lahat ng handle sa mga blog, ganyan. Gusto ko sana psychotherapist, pero wala. Hindi ko na makuha. Dapat alam mo, meron kang YouTube channel. Ako? Oo. Mag-build ka lang ng brand around that. Kasi meron ka, katulad nagtuturo ka sa LSE, di ba? Meron ka naman mga gini-give away na knowledge mo dun technically for free, di ba? So,
Kasi you will be able to help more people. Yun yung nakita ko sa YouTube. Like, people Mm. are emailing me, mga hindi ko Oo. kilala, galing sa ibang bansa. Sabi nila, Oo. yun pala yun, ganun lang pala kadali yun. Kasi YouTube is really a Ah, powerful platform to teach, for I people like us know. who are really mad about teaching. YouTube is a good platform. Wag ka lang kakain ng mga epoxy, mga katulad ng ibang mga nagba-viral. Diba? Or Pero ang yung daming, mga, daming bumabati sa'yo dito, babasahin ko muna. sino? Ba't di ko makita? Oh. Meron sa kanan ng screen mo may Ayun, comments. Pero yung oh. iba naka Facebook user kasi hindi nila inalaw sa Oh. StreamYard. Kaya naka-open yung Okay. isang MacBook ko, buti na lang may may iPad ako. Okay. Sabi ni sino to? Teka lang, dito muna tayo sa Facebook. Sabi ni Hey, Rosa, Amy. sa Ate Rose, hi Miss Teddy. Ang hirap Oh. replyan, di sabi mo hi to. Hi! Sabi ni Jed, morning po Miss Teddy and Sir. Wow, natawag akong Sir. Sabi ni Ate Melrose, looking great ka daw. Sabi ni Melrose, honest. Divine, si Divine ng ating mga hardcore na mga secretariat ngayon, hello. True. Sabi ni Yan yung mga Joanne, people ko. pa-fan sign daw, sabi ni Joanne. Sabi ni Raylina, hello Miss Teddy. Sabi ni Dex, ano daw? Hey Ma'am Teddy, we miss you. Si Dex! Miss you! Si Dex. Parang kilala ko yata siya I forgot. Ang dami na kasi mga sinauna kami. And Totoo. speaking of sinauna, paano ka ba napasok sa LSE? Like nung nag-start kasi, kasama ka sa mga pioneer, di ba? Ng mga 40 years ago when they were like True. conceptualizing 40 years the ago. concept. Like, how can we help the Filipino people 40 years from now? And like, andun ka, ikaw si toddler. True. Excuse me 20s pa lang ako nung nangyari yan. So, hindi ako kasama sa Paano 40 ka years napasok ago. dito sa magulong daigdig ng LSE universe? I love it. Actually, I really love this story kasi talagang parang si God yung yung parang inanod niya ako into the right path. Ganyan. Kasi, ano ba yun? Nung college ako, yes, nagsimula nung college. Pero totoo, nung college ako, Tapos na martial law niyan. oo, hindi, panahon ni Marcos. Joke. Nagtuturo ako ng French saka Italian. So actually, ang first job ko is Italian and French teacher. So, sample naman dyan, sige na. Paano mo sasabihin sa French spaghetti. French, pabili nga ng French fries. Paano sinasa French fries? Sige na, gusto ko siyang marinig Una sa Pabili ng lahat, French fries. hindi siya French fries. It's called pommes frites. So, paano mo sasabihin pabili ng French fries? Kunyari, nasa Paris ako. Est-ce que je peux comprendre un pommes frites? Talagang mas buti na lang sa Manila, madali lang. Upsize. Isa nga pong French fries, yung may patatas. Upsize. I mean, isa pong French fries, preferably yung may patatas. Kasi sa Jollibee, sabi nila, ang makukuha mo, kamote. Pareho naman, di ba? Same family ang patatas sa kamote, di ba? In my mind, yeah. So, I don't mind. And I love Jollibee. Wala yung pinsan nila si Aratilis. So after mo nagtuturo, sige. Nagtuturo ako. Italian. So, dahil nandun ako sa path na yon, nakakuha ko actually ng scholarship kasi ang lahat ng Ateneo teachers ng ibang lingwahe required na mag-aral abroad. So, nag-aaral ako sa Italy nun, pero at the same time, nagma-masters na ako ng psych. Tapos, yung isang teacher ko na LSE mentor ko din, si Father Nilo Tanalega. He's great. Para siyang Diyos sa akin. Tapos, siya nagturo ng lahat ng alam ko. He was supposed to go to Rome, kila Ma'am Tina, tsaka kila Sir Ed, sa community nila doon, sa Urbana. To give a 3-day course. Parang ito yung mga predecessor ng LSE. Yan. 3-day course na parang try lang natin sa mga OFW, ganyan. Tapos, hindi niya nagawa kasi hindi niya nakuha yung visa niya in time. Nung una, sabi niya, pwede mo ba akong tulungan? Kasi naging estudyante na kita. Sabi ko, syempre, nandito na rin naman ako. Tapos, hindi niya nagawa. So, ang first ever seminar ko ay 3 araw. Ako lang ang nagbigay na dapat teacher ko ang magbibigay. Accelerated o galing. Medyo. Parang baptism by fire. Yun. Pero, after nun, ayun, parang hindi na ako, na-brainwash na ako ni Ma'am Tina at ni Sir Ed. Pag nakausap mo talaga yun, honestly, nung first time, nung student pa lang din ako na nakausap ko sila, that really inspired me to go beyond
just being a student. Yeah. May kakaibang fire doon. Considering, I mean, unang-una, considering na dapat nagpapahinga na sila, di ba? Oo. Pero yung passion nila to really, nakakapagod mag-travel, no? Hindi biro-birong mag-travel. Totoo yan. Nung di ba na nag-shoot ako sa Europe, gusto ko nang tumalon eh. Yung 16 hours ba na biyahe na yun. Gusto ko nang tumalon ng aeroplano. Wag ka Wala man lang mag-ano. kausap. Totoo. Tsaka kasawa ka na sa airplane food, ganyan. Parang ako may time na alam ko na kung ano yung pagkain. Kasi kakalipad ko lang. Lumipad ako ulit. Same airline pa. Alam ko na yung isa-serve. So, Anong tawag doon? Jet setter. ay, grabe. Alam mo kami yan. Kasi may LSE facilitators na regional. May LSE facilitators na talagang galing Manila, kailangan umikot. So, para ma-maximize namin, talagang kami, country hopping. Singapore muna, tapos Barcelona, tapos Paris, tapos Netherlands, ganyan. Tapos balik ka na pagpabalik mo, dapat Emirates kasi dadaan ka ng Middle East, ganyan. Ay. Yung unang plan sa akin, buti hindi natuloy yung plano na 3 days muna ako sa Dubai. Oh. Diretso ako ng Europe. Buti na lang talaga, hindi natuloy. Kasi nung naging hiwalay na trip na siya, sabi ko, buti talaga, baka hindi ako nabuhay noon, 3 days to do. Kasi pagdating doon, ang dami nilang niline up na ini-interview ko. My God. Pero ang isang maganda ron, I think nakita mo rin talaga yun. That would really give you, enough inspiration, to keep doing what you're doing. Yeah. Saka Alam mo, sana perspective. maging, for me, parang kulang pa na yung awareness na yun maisalin sa mga nag-aaral. True. Kaya nga, parang gift na rin itong pandemya na to na parang yung global community, mas naging connected. O, tsaka yung final product ng travels mo, yung video about LSE, sobrang worth it lahat ng pinagod mo at effort. Ang ganda ng lawas. Totoo lang. High five. High five. Natuwa ko doon kay nakilala mo ba si Kuya Rupert sa Rome? Yeah. Yung mag-asawang matanda na parang 69, 70 plus nag-aral. Wow, di ba? Parang I know. Tapos nakapagtayo sila ng sarili nilang business. Yung mga sobrang powerful nun. And dapat siguro i-release ko yung mga individual stories na, no? I mean, it would take a while kasi ang daming success stories ng LSE, totoo lang. Not just businesses, pero friendships. Alam mo yun? Talagang at relationships. Oo. Akalain ko harmony with the self, family, and community. Just yung harmony nga lang ng boses mo doon sa -1, napakahirap na intindihin, di ba? Harmony with the self, family. Ano ba alam ko naturo mo na to, di ba? Sa isang sentence, ano ba yon? Yung harmony with the self, family, and community. Ano ba yon? Ibig sabihin kasi ikaw, may sarili kang mga pakay, mga pangarap, may sarili kang parang pinaglalaban, mga prinsipyo, paniniwala, ganyan. So, parang what you want is to make sure you're not just surrounding yourself with people who agree with you, not like that, no? It's more that you're building, as you're contributing to a system around you where you're actively offering parang kung sino ka, para parang hindi lang na nahuhubog ka ng mundo mo, ikaw din nahuhubog mo yung mundo around you, parang ganun. So, parang in that sense, it becomes very much a part of you, parang ganun. So, you don't feel removed from it, hindi yung parang kunwari, parang the person that you are, parang okay, ganito ka. Pero, pagpapasok ka na sa Monday, sa trabaho mo, you feel talagang, Monday na naman. Parang ganun. Because you don't feel you belong there, you don't feel warm, you don't feel comfortable, you don't feel accepted, you don't feel like they know you, or parang kuwari, uuwi ka galing sa trabaho, ang saya-saya mo sa trabaho, pero uuwi ka sa pamilya na feeling mo hindi ka nila naiintindihan, hindi ka nila pinapakinggan, ganyan. So, parang what you want is to make sure that you are an active participant in the worlds that surround you, so that those worlds become a part of you and you become a part of those worlds. Does that make sense? Para akong pasyente.
Wag mo akong sisingilin na hindi naman hindi naman ako Ano nagpabook ka ba? sa'yo eh. Kanina pa pumapatak ang metro. Pero yung interesting yung sinabi mo, and I think to make it more simple, no, I think the most practical application dun sa mga sinabi mo na yun is in the form of conversations, di ba? I think ito yung pinaka-basic na pwedeng gawin. Kasi in a general sense, pwede ka namang parang, I agree with you but I don't have to like you. Parang ganun, di ba? Yeah. Kasi we Or have the same, baliktad. I can love baliktad, di you and ba? not agree with But, you. di ba? Pwede tayo magkaibigan pero it doesn't mean na I can always agree with what you're saying. Kasi, Yeah. halimbawa, buti na lang wala pa akong kaibigan na flat earther. Oh. Yeah, isa yan sa mga talagang yung pinag-usapan natin kanina backstage na sobrang Oo. convinced nila. Parang kulang na lang. Di ba? Gusto mo itulak kita ng itulak kita na hanggang di tayo nakabalik dito sa pinakatayuan natin para lang maniwala kang hindi flat yung earth eh. Oh, Di parang ba? saan tayo pupunta kung nandun na tayo sa dulo? Pero yun talaga yung danger ng knowledge, no? Parang makakuha ka lang talaga ng first 10 na mako-convince mo. Tapos yung first 10 na yun, sobrang charismatic, no? And then they end up becoming world leaders. Oh my God, di ba? Yung Totoo. danger ng fake news na inuwento mo, sobrang delikado. So punta naman tayo sa experience mo as a teacher. Diba? Kasi teacher ka sa classroom setup na yung medyo mas structured. I don't know if you would agree with me, no? Yung ALSE, ayoko siyang tawagin structured kasi iba yung level ng saya, di ba? Iba yung, pag lunch na, nawawala na yung margin ng teacher kita at estudyante ako eh, di ba? Kakamay ka na dyan kumakain. Lalo na sa Singapore pag Sunday nung araw. Isa sa pinaka-memorable experience mo na nag-teach ka ng mga OFs? Mga OFs? Ang dami, totoo lang. Sobrang dami. Ano yung top 152 para wag ka mahirapan? Teka, 150. Hanggang 151 lang eh. Paano ba yun? So, sige. Ano nga? Sige. Pipitas ako ng isa. Huwag mo nang banggitin na yung batch namin kasi sobrang bias. Yung batch nyo, merong isang guy, umalis ba naman sa gitna ng session? Kasi alam mo naman, I run my own business. So, sometimes, I have to. Buti nga hindi ako nagbuo ng Lego. Meron teacher na inis ako, nagde-Lego ako sa likod eh. Totoo? Basta hindi ko sabi kung sino siya, pero parang So, nagle-Lego ako. Kasi nung lunch, pumunta ako ng Vivo City. So, I was thinking, babalik po ba ako? Bili na lang ako Lego. So, bumili ako Lego. And then the whole afternoon, ganun ako sila uli. The whole afternoon session, I was building my Lego toys sa likod. Oh my God. Swerte pa pala ako. Pero grabe yun. In fairness, talagang true to yourself. Ganyan. True to yourself. Harmony nga ng harmony with the self yun eh. Exactly. Kasi doon nag-aaral ako ng college, ito true story sinasoli ko yung test paper ko pag hindi ko alam. Oh my God. Sinasoli ko. Talagang lang po, ma'am. Hindi ko alam di ba? Parang anong gagawin ko? Titingala ba ako sa langit? Or mangungopia ba ako, di ba? I'm gonna waste my mo pa yung time. oras niya. Diba? Kasi hindi mo Sasoli naman, ko. Habulin ko naman eh, di ba? Madali namang habulin yun pag gusto mo ano ba naman isang exam na bumagsak pa. So, yeah. Ako, memorable? Siyempre, ang naiisip ko Singapore kasi kayo yung immediate memories nasa ko. ALS-ESG TV ka lang kasi. As ALSE TV ako, sige, sharean ko kayo ng memory ko sa Barcelona. Joke. Hindi, I mean like, sobrang memorable sa SG. Ako, pinakamaraming batch na naturuan. Totoo lang. Tapos, like, no regrets. I think parang yung unang 2 batch lang yung hindi ko naturuan. Kasi nag-aaral pa ako. Kami yung unang 38 yung una. Isa lang sila. Tapos kami na 47-52. O di yung unang batch lang di ko naturuan. 38. Kami na ibali pangalawa eh. Natural mo pala lahat, no? Except yung unang. Sila Neri. Kamusta naman nung nag-online na? Naalala mo na nagbi-meeting tayo na ang plano na chunks of videos tapos kapraso lang yung gagawin online. Tapos parang, maghapon pa rin pala sila nagtuturo. Naalala ko yung meeting natin na katakot-takot na pinagtatalunan, di ba? Tapos maghapon pala kayo mo. Ha? Ang dami mong inedit para sa wala.
Hindi, okay lang yun. Ayan, they need it eh. Di ba? Alam mo naman ako, True. ang drive ko, pinaka-motivation ko, gawin mo pa rin even if no one is gonna use it. Kasi True. that's an Hindi expression kasi of nila your alam, creativity. this is very true. So at least, di ba, prepared. Tsaka parang you Oo. were able to help in the way that you could. Yeah. Ilaw. Tsaka Pero ang ganda ng sabihin mga ko, video nyo, gumanda yung boses nyo, di ba? Nagkaroon kayo totoo, ng I've never professional na heard mga myself intro, so tsaka outro. profesh. Ano nga, i-hire na kita, de oras. Oo, Ang naghahanap ako sabihin ng ko, trabaho ngayon sa isang registered psychologist. let's do it. O, Ang kamusta sabihin yung ko, OFW mo na ha, online? Mas masaya or hindi, I mean like masaya syempre, pero kasi yung saya is sabi mo nga yung interaction sa hmm, lunch, ganyan, or parang after lunch, or parang mararamdaman mo yung emotion in the room. yes. Tas may Kasi satay sa talagang, gabi, no? oh, tas may Satay at satay sa saka gabi, Hokkien tsaka may Mee. onting may onting oyster, oyster omelette, ganyan. Dun yung happy moments talaga. Kain Parang, talaga. oo, hindi, joke lang, hindi lang yung lunch, pero talaga yung camaraderie, yung Hmm. SG has been, as in, nung, when I was first dating my husband now, nag-decide kami mag-meet kami sa Singapore. So dapat trip Wow. lang ganyan. Pero I got so close to Singapore people na as in talagang some of them sila Neri nga ganyan, sila Ryan, the first ones na nag-secretariat with us. As in talagang kasi papakilala ako. Sila Ate Mel, ganyan, Ate Mel, ang kikilitisin na nila. Talagang ganun kalaking part. So, Parang for pamilya, me, no? oo, I think that's the word for it. Talagang the best experience I've had parang has really been parang ALSE people who have started to feel like friends and family, ganun. Kasi, di ba, parang okay, facilitator nga kami, but at the end of the day, tao din kami, di ba? So, Yeah. if you give me, if you share with me an experience where you really opened up to me and you really helped me, like what is Amy, then, anong huling punta ko sa Singapore, as in talagang parang, as in parang PA ko talaga, hindi ko sinasadya kasi bagong tahi yung mga kamay ko. Hmm. Nagkaka-surgery ko lang double carpal tunnel. So, talagang after that experience, hindi maaalis sa'yo yung pakiramdam na parang, wow, salong-salo ako, alam mo yun? And that doesn't leave you. That doesn't leave you. It doesn't, parang you don't finish that experience and say, okay, wala na. Parang ganun. You miss them, you miss these people, ganun. So, the camaraderie that is built in between sessions or parang in between segments At saka is yun din what yung makes it memorable. nai-transfer talaga, I think, kahit saang bansa. Kasi ako, di ba, nung pumunta ako, hindi ko kilala yung mga dinatnan ko dun sa Europe. Diyos ko, hindi ko naman kilala yung mga yun. Nung nagpunta ako ng Dubai, lalo na si Jasper. Tumira ako sa bahay ni... Nalala ko tumira sa log-log ng bahay ni Jasper, pwede kami mag-skateboard sa Totoo! loob. Pero makikita mo na doon talaga din na transfer yung desire nila to be part of something bigger. Kasi tapos na sila sa LSE, they don't need to do that. And pinagpapasapasa Exactly. nila ako na meron magda-drive, tapos susunod, ito siya naman yung magda-drive kasi nga may mga pero Exactly. for them to go their way na I think we all owe it to the program, program runners Mm-mm. na ma-realize natin na I can do this. So, Mm-mm. gagawin ko to. Sana nga makabalik na agad tayo sa ganung format, no? True. I mean, the mission really pulls you in, pero what makes it sustainable is the people talaga. Hindi lang yung their kindness, pero their fire, yung apoy talaga nila, nating lahat, no? Na talagang parang you think you're just parang in the grand structure of things. Kung wari secretariat ka, feeling mo, secretariat lang ako in one specific site, pero hindi mo alam talagang isang pagod na facilitator, pwedeng ikaw yung ilaw na mag-iilaw ulit nung apoy niya. Alam mo yun, kasi pagod na siya, ganyan. Or, Kasi kayo galing kayo sa full-time work, di ba? Tapos babiyahe kayo lang. Yung weekend oo, na rest nyo, di ba? Babiyahe pa kayo. sakto. Sakto. Ang So hirap nun, talagang di kung ba? hindi okay yung mga tao, kung hindi mo kita yung dedication talaga, tsaka yung kindness, ganun,
Considering sabi mo nga, parang as a psychologist, parang may mga pinagdadaanan ako. Parang, lahat tayo may pinagdadaanan. So, magsa-Saturday session, tapos Sunday session, parang isa ka pa ring tao na may mga anak na naghihintay, tapos may asawang ganyan, may pinagdadaanan ganito. But the fact that you give that kind of help, that kind of dedication, is remarkable. Talagang, it takes a very insensitive person na hindi na makalimutan na parang parang wow, tinutulungan niya ako. Ang laking bagay nun. Pag hindi mo na naiisip 'yon, and you just feel entitled na parang syempre, ako Tawag na facilitator sa'yo eh. walker. Walker na, di ba? Anong walker? Remember? The walker. Napaparami yung nood. Nakaka-relate ng husto. Pero, ang LSE, I mean, for me personally, not many students nagkaroon ng privilege, na maka-work kayo on that level. Na-assign nga ako magturo sa Macau, inabot naman ng pandemic. Pero ang saya. Yung may Macau yata na I think July or June yung naka-assign sa akin na magtuturo doon sa pandemic. Pero I met all of them din, sila Myla. Yun yung mga doon, yung mga hyperactive doon sa Macau, and sa Macau. Yung sila Ate Myla. Pero ikaw ba ngayon sa capacity mo, syempre magtatayo ka na ng family, gusto mo na magkakaroon ka na ng 9 na anak, tapos sige, walo lang. Ay, wag ka. May kaibigan ako. Ang pangalan niya, Kambal. Ang bunso niya, Kambal. Wow. Oh my God. Alam mo, sa pamilya namin, ang daming triplets, ang daming twins, kaya nag-worry talaga ako. Pero, ano ka naman na, on the way ka naman na, di ba? Oo, isa lang. Hindi magyayari. Ka, baka nagtatago lang yun sa likod. Paglabas, sabi ng doktor, may isa pa. Yung parang ang talent niya, hindi siya nagpapascan, parang isa siyang superhero. Magician. Pero yung ano mo ngayon, should we expect you pa ba parang the long term? Kasi nung umalis ka, ang feeling, ako parang isip ko wala na si Teddy, di ba? Tapos nagka-pandemic, nakapagturo ka ulit. Pero physically, when it goes back to that physical setup, should we expect na ikaw pa rin ba si Jumping Robin? I know, right? Barcelona ka next week, ha? Tapos next week, punta ka ng Abu Dhabi. Tapos next week, punta ka ng... I mean, the good news is, I have a husband who is very supportive, tsaka adventurous. So, siya, he's willing to, talagang matimingan namin na pwede sa schedule. Parang, we're super willing to be like, Singapore tayo this week, tapos next week, ganito. Pero mas malapit ka na sa Europe, di ba? Tama ba? In terms of travel time. So, tsaka mas mura na sa Europe than magpadala sa from the Philippines. So, baka yun yung ruta ko. Pero baka ikaw na isa sa mga dyan, mga talaga maging drivers na ng Europe, di ba? I know. Ay nako, pero SG, if it matters at all, what my opinion is, I would say SG is one of the sites that sobrang kung may chance, babalikan ko talaga. As in, walang pag-iisip. Talagang go. Sige. Mag-iipon na kami ng pamasahe mo. Tapos palalagyan ka namin ng rebulto pag nakabili na ng building yung LSE. Sige, gusto ko sa Bayanihan Center. Wag doon. Hindi, pwede bang imbis na parang pag may kumaluskas doon, may maririnig ka, nalilingon ka. Ganun yung mga setting lang sa The Walking Dead eh. Yung matataas na talahib, di ba? Yung medyo giba-giba na din. Sabi sa'yo napaparami nood mo Pero totoo naman, di ba? Pag tinignan mo yung building, it's nice, pero... True. Kaya nga, parang i-improve natin. It has a lot of character, positive yung description, di ba? True. Instead na sabihin mong hindi siya maganda. It has a lot of character, di ba? Natutulang ko yun sa'yo eh. It serves its purpose. Yes. Yeah. Sige. A few questions na lang sa'yo ha. Ayokong kunin masyadong oras mo kasi syempre. Let's do this. Ang baby mo baka sabi ng baby mo sa iyong Mami, who's that idiot?
that you're talking to. Dulo. Sabi niya, yan yung nagpapanggap na kung nga rin hindi siya mabait. Pero grabe naman. Ay, Parang grabe. mamon. Hindi talaga ako mabait. Secret mamon. Hoy, wag naman ganun. Not so secret mamon. Dito sa program natin, ikaw, dun sa line ng tinuturo mo na, sa leadership ka kasi. Actually, if I may say, ang galing ng kombinasyon nun, whoever thought of that, no? Yung entrepreneurship, leadership, at saka Finlit, di ba? Kasi imagine mo, pag social entrepreneurship, Finlit, tapos gabay sa pagpapadami ng itik, parang hindi siya masyadong related, di ba? Pero ang galing ng kombinasyon, di ba? Ano yung nakikita mong potential pa ng mga OFs talaga? Kasi ngayon, para ang stereotype kasi, we go abroad, we plan na dito lang tayo for a few years, earn enough money, then go home. Pero kasi, yung stigma na pag nandun ka na, bakit pa ako uwi, right? Lalo na naging permanent resident. Yeah. Lalo na iba naging citizen na, in the long term. Kinalimutan na yung 10 years lang ako doon, parang ganun. Pero ano yung potential nitong program na to na parang i-remind ng mga OFs na at the end of the day, your real value, sana makuha ng bansa natin. Diba? I mean, of course, we're fighting diaspora. So we want people to feel like there's a future in the Philippines that they can build, that they don't have to rely on anyone else or any institution or any government to tell them na parang, dito mo gusto umuwi ka, game. Tapos, and then make your life good. We want you to feel that that is possible. And it is. Pero, that said, part of the leadership course is mapping out your own path, your own life. Yun nga lang, parang kaya din na-insertan ng SE is because parang at the end of the day, we hope you remember you're Filipino. So parang if the culture, if the identity of being a Filipino has enriched you at all, we hope that it motivates you to give back. It motivates you to, to remember na parang may role ka na pwedeng i-play. For example, right now, pandemic, wala masyadong umuwi, ganyan. Wala talaga. Yeah. Pero, in this age of information, for example, one of the hardest fights out there in the world is disinformation. Talagang fake news, ganyan. Parang how easy it is to pass news on Facebook na ang daming lies, ang daming hindi totoo, ganyan. So, parang our role, hopefully, parang in a world like that, as a good representative of what it is to be a good Filipino. Parang if you can't bring, businesses back to the Philippines, at least help fellow Filipinos find the right way, Parang help fellow Filipinos fight the idea na parang, sige, lahat tayo, galit-galit na lang. Lahat tayo, mag-away na lang. Parang, dahil hindi ako sang-ayon sa mga views mo, mamatay ka na. Ganyan. Parang that's why talagang leadership is so important, because when you remember at the end of the day, we're not just Filipino, we're human beings. Yep. Parang, we want to be people who brings that back into the world, who brings it back to our fellow man. Yung idea na parang, huy, maghunos daily ka. parang una sa lahat, is that how you want to represent yourself? Second, is that how you want to represent your country? Parang third, is that how you want to represent your family? Ganyan. So, di ba? Parang there are many fights to be had. Parang we are not just preparing you to be business people. We're preparing you to just simply be the best human beings that you can be. Yeah, I agree. Pero I think siguro there's still room for, ako in my space, I think isa sa talaga makakatulong if, we add something about, tech and innovation eh. Ooh, kasi like that. If you have a message right now sa design ng program natin, it's either you have a message or the program would inspire you to be someone with a message to send across. How do you amplify that? Hindi na cover yun eh. And tech and innovation would really help you
ano yung mga models of collaboration online, yeah, how do you Mm-mm. build communities online, Yeah. how do you create a platform na katulad ng sinasabi mo sa panahon ngayon, it's loudness versus truth eh. Oo. Diba? Kung mas maingay, mas pinaniniwalaan sila. Pero hindi naman ibig sabihin totoo sila, di ba? Oo. So padamihan. Mm-mm. Naging full-time business ang trolls eh. So Yeah. may mga Kasi troll farm bayad. and it's a Oo. reality that we have to face. And I think I'm not saying na hindi relevant. I mean, it's still relevant, no? For us to be more relevant moving forward. Lagay Mm. sana natin yung, alam mo yung tech and I innovation like that. Yeah. part. Kasi you Mm-mm. help them. Ako, like kong dialogue kila Ma'am Tina, Ma'am, we teach them how to be social entrepreneur, how to be leader. Pero, pagpunta nila sa real world, example, Facebook, isang hurtful lang na comment, it could destroy everything they built for the True. past year. Diba? How do you Fight help back. them Oo. na yung kaya nga specific na business yung yung social media crisis management eh. People are earning big Yeah. money for Yeah. that. How do you manage yung mga trolls, yung mga Mm-mm. comments na put you down? How do you manage that, 'di ba? So Totoo. sana kung may mga nanonood diyan na mga di ba, magkaroon tayo ng support Mm. ng tech and innovation just to Yeah. help us amplify and scale yung Yeah. message. Agree, Katulad ngayon, because it's an nag-uusap tayo, evolving world. may YouTube, may makakanood, pero what if it's something na ongoing, Yeah. right? Oo. Like, hindi nyo kailangan ng mahal na camera. You have a smartphone. Yeah, let's Mm. start. Let's start with what you have in your smartphone. Turuan mo lang silang basic na how to create their message using their smartphone. Yeah. True. Parang Exactly. ganun. Kasi But ako, the I good can news volunteer to is, teach that kung meron yun eh. alam mo, totoo. And I mean, don't give up that fight. Kasi the good news is, we have leaders in ALSE, like specifically sila Ma'am Tina, sila Sir Ed, who are very, very open-minded. Talaga, sobra. Na parang, it may be, they're from a different generation, so parang medyo manganga pa sila na parang, ano ba kasi yan? Ganyan. Pero, parang, at the end of the day, if you have a vision, tapos you have persistence, and you have parang a clear vision of how you want to help, how you want to take this moving forward, parang yeah, LSE is very welcoming to new ideas. Don't worry, I'm not giving up the fight. Yeah. It's just that sometimes you have to bring the fight to the right arena, right? True. I mean, sa mga posts mo naman, nakikita na talaga ng lahat na parang, wow, we're, like, that's how to reach an audience. That's how to really amplify the message. Ganyan. So, Yeah. Yun lang yung sinabi no, yeah. Anyway, last question na sa'yo pa. Sayang, no? Dapat, meron ka pang part 2 na magigest sa amin kasi ang daming pwedeng, pag-usapan pag ikaw kala lang. ko nga yung mga magko-comment, tipong, anong gagawin ko kapag yung asawa ko ganyan? Ewan ko nga, wala ka nagko-comment. Puro ang sinasabi ka, naganda ni Miss Teddy. Hi, Ang Miss hirap kasi pag Teddy. honest lahat ng tao eh. Ewan ko ba? Mukhang meron kang ginawa behind the scenes bago ang episode Oo, na to. Ha? gayuma. Ano, Rayuma? Ano? Bayad lahat yan. Kala ko Rayuma. Gayuma pala. Mamaya na yung mga bayad nyo. Okay, sige. Bibigyan kita ng parang call to action na space mo, just to kasi meron tayong live broadcast pero mapapanood kasi syempre yung channel na sinimulan natin andito pa rin naman siya. So kaya lang din natin ginawa to kasi unang-una, I mean, this is my space video. And I had the opportunity na ako yung na-elect nilang president. And I had the opportunity to push for this. And of course is para yung merong constant pa rin na connection kasi we are all over the world na yung mga Singapore, ang dami na rin umalis ng Singapore and we want to reach out to them. Yeah. So, what would be your call to action in para magiging what I want to hear from you nag-dictate no? Go. Is kayo mga nakatapos na, di ba? Parang just remind them na it doesn't end there. Lalo na ngayon mga patapos na 90 to 93. I think they're rehearsing for their business plan. Na parang Yeah. how would you inspire them and let them know na
It I doesn't mean, end there. the fact that you have this group, yung LSE alumni, is a really good platform. I see you're sharing like a lot of like talents, like photography, ganyan, and like visual arts, ganyan. I see that. Parang I encourage everybody to share more of what their endeavors have been since since becoming alumni, no? Kasi, for example, sila Annalyn, ganyan. Sobrang, parang they were pioneers in Singapore, and parang something that they're doing is something that we want everybody to do sana, which is connecting globally with the global LSE community. Kasi sa a small idea that you had, pwedeng yung perfect partner for that pala, it's not in Singapore, it's in Dubai, Yes. or Yes. it's in Barcelona, or it's in Paris, ganyan. Tapos parang ang dami mo palang mga pwedeng, Or sa parang, Oregon. yeah, or sa Oregon. Pwedeng you can share ideas with them. Parang that's just one example. Parang essentially what we're trying to say is there's so many ways to stay involved and to even make the effort even bigger, make the endeavor even bigger. Kahit na hindi mo tinuloy yung business plan mo, um, or even though hindi mo forte pala talaga ang business, gusto mo lang palang to help a cause that you like, ganyan. Parang there are people to connect with, but that means you have to re-involve yourself in the global LSE community. Yes. Parang don't disconnect yourself and think, okay, tapos na yung journey ko na yan. Parang time to move on. Ganyan. Parang no, there's so much resource there, and I want you to feel like you belong. This is a family. We're not strangers anymore. Parang but just by the sheer fact na ay nag-LSE ka, nag-LSE din ako. Imagine going to a place like Rome, and then parang may kakwentuhan ka about LSE, tapos biglang LSE? Parang ako din nag-LSE ako. Para mga Avon, nagtitinda ka rin ng Avon, Oh, parang ganun yung feeling, di ba? exactly. Or parang yung feeling na parang Cavite din ako, ganyan. Di ba? Pero it means parang kung paano naantig yung mundo mo, naantig din yung mundo nila, parang take it somewhere. Alam mo yun? Parang you don't have to wait for them to seek you out. Kahit ikaw na yung mag-seek out ng mga katoto, ka, ano mo, no, ka-brainstorm, kapuso, Brainwave. kapamilya, kapatid, ganyan, kaibigan. This community is full of resources, and I encourage you to really reach out, like just whatever crazy idea you have after you're already an alumni, bring it somewhere. Alam mo yun, bring it to the Yeah. global community. Just really, like, follow Robert's example na Wow. talagang, Ako talaga. oo, talagang just amplify your message so that when it reaches parang, the ears that it na tinakdang ma-reach talaga yung message mo, hindi mo alam kung ano yung Yes. ma-unlock mo. Totoo lang. Yeah. Tsaka bago kayo mag-enroll sa LaSalle Leadership and Social Entrepreneurship Program, Huwag yun. i-practice nyo muna ang Ateneo. Kasi malay mo, magtayo sila. Actually, kung magtayo sila, okay lang, di ba? The more, the merrier. Pero, di ba, at least in the same mold ng how we're doing it. Kasi STI, di ba? Yeah. STI, Leadership and Social Entrepreneurship. O kaya, AMA LSE. Pwede naman. Diba? Nabayaran na ba natin yung na-patent? Hindi naman natin na-patent yung LSE. Actually, London School of Economics yan pag research mo eh. Kaya nauna ko siyang sinearch online. Wow, big time, London School of Economics. So, wala akong makitang Pilipino. Yung website lang, ba't puro puro puti, mga blondie, tapos wala akong nakikita ngayon. Hindi mo ba alam, mga Pinoy, mga blonde? San banda? Oo. Hindi Dito, nauuban na ako. Anyway, maraming salamat, Miss Teddi. No worries. It was At my pleasure. isang malaking blessing na nakasama ka namin sa episode. And sabi nga nila, you're always looking good. Ang cute mo daw. Daming cute nito Sabi sa comment. Cute. Nakakatakot. Yeah. Personally, thankful din ako and being able to work with you in a different level, than being your student na nag-half day lang. Yeah. Nag-full day naman ako ng 2 beses nung nag-volunteer na ako. At nag-edit ka ng videos, which means nakatatlong pasada ka na sa akin. Tatlong pasada na ako, sayang, diba? Okay na yun, nabawi ko na yung half day ko nun. Pag-graduate naman ako True.
So Pero, wala ka bang mga ipo-promote na mall tours? Wala? just like, watch out for me sa joke lang. I continue my government work. Hmm. I continue my private practice also. So, always remember, if you guys need help, I always have an open ear and an open shoulder for all of you. And of Puwede ka course, naming tawagan gano'n, parang huwag alam mo naman yun, tawagan, baka namin nanganganak na ako niya. malungkot kami, gano'n. We're experiencing adult psychological distress right now. Yeah. Hindi po ako, hindi ako Dear Diary. What I am is, kapag ready na kayo, humingi ng tulong. Ayan, nandyan 'Yun. ako. Ayan. Hindi ako Ibig tipong, sabihin, ready na for invoice. oh, pwede namang hindi ako, lalo ngayon, manganganak na ako, I can lead you elsewhere, di ba? Pero, parang, Lead the way. I'm very proud of people who get to a point na sinasabi nila, kailangan ko na ng tulong. O, di ba? Ang Oh, 'di brave, ba? sobrang courageous. Bihira yung nagsasabi nun, 'di ba, na kailangan ko ng tulong. Totoo. Eh, Ay, sabihin mo nga, Obet. kailangan ko ng tulong sa lahat ng ginagawa natin kayong mga ating mga alumni. Kailangan Ah, namin ng maraming hands to make this work. And mm, yeah, this is for the long term that we're doing this stuff for all of you. yeah. So, yeah, sayang wala akong effect ng yung palakpak. So, thank you, Miss Teddy. And hindi ko alam paano mag-thank you sa royalty eh. Your Royal Highness, Sa Royal ganyan. Highness. Galing kasi Megan. I Panisyo know. Megan. Salamat sa lahat ng mga nanood. Ang daming Mapapanood comments din nila sa to sa replay. Umabot tayo ng 24 yata ng 25. Tapos yung replay natin, syempre, ongoing yung replay. May analytics naman sa Okay. YouTube. Kasi, yeah. Yay! Kaya, i-close natin ang ating program for today. Thank you guys for watching at sana sa susunod natin. I'm inviting Sir Ed and Ma'am Tina na mag-guest. Yeah! That would be awesome! Oh. Kinakabahan Tapos, ako interviewin sila. alam mo, ang daming material doon. Kaya huwag kang kabahan. As in, talagang baka mamaya 3 oras yung usap niyo. Ay, kinakarir ko ng pagiging YouTube show host. Yeah. Malay mo dito ako yumaman kasi hanggang ngayon hindi pa rin ako mayaman. True. Huwag kayo naniniwala dyan. Ang sabihin Thanks, Miss ko, Teddy. Sabi ni Myra, thanks, Myra! Nakakamiss. Hindi ko makita, nakalagay kasi sa StreamYard, Facebook user. oo nga eh. Pero Pero, nandito sa kabilang computer ko, nakikita ko yung mga name nila. pag dinignan ko ba sa Facebook, makikita ko yung pangalan. Doon na lang ako magre-reply. Doon ka na mag-reply mamaya. Pero baka oras mo na magpahinga si Okay baby. Baka lang. inaantok na si Oo baby. nga eh. Sumisipa na. Salamat sa inyo. Huwag kalimutan maging ilaw. Yun. At pag nag-brown out, maging kandila. Sa mundo na brown out, ikaw ay maging kandila. Kasi lagi natin sinasabi ilaw, required ng kuryente yun eh. Kaya, Totoo. brown Syempre, out. kailangan meron din nag-feed sa'yo, di ba? You can't give what you don't have. So, pag ubos ka or walang nagpapakain din sa'yo, wala ka ibibigay. Pero, ang gandang konsepto ng kandila kasi pwede ka mag-ilaw ng iba. Yes. And pwede ka pansindi ng katol. Pag yung contacts ng kalan ayaw sumindi, o di ba, kandila. Oo. You Start see? the kalan. You see how helpful you can be. Yes, basta't kandila, di ba? Yeah. Ano ba yung pinakasikat nating kandila? Liwanag. Liwanag candles, mga vintage na habang nagbabasa ka ng liwayway. Masindihan ko nga itong liwanag candle kasi oras ko na magbasa ng liwayway magazine. Ladies and gentlemen, ito po ang pangaba na talagang matanda na po si Robert. Nakaka-relate si Teddy kay Liwayway magazine. Sobrang hindi. Mga kwento ni Mars Ravelo, yung dahan, yung sa comics, yung putulang kamay. Alam mo yun eh. Mga ako Sir Paul. Pugad baboy days ako. Ayos. Sige, magbabay na tayo. Bye Bye-bye. sa inyong lahat. Bye-bye. Maging ilaw. Maging ilaw, wag maging